Good morning mga kuya. Have a nice day. Kape tayo. Kape ako eh. Meron tayong gagawin dito PCX. Ayan o. Bagong-bago pa. Baliktad ko yung camera. Yan. Bagong-bago pa yan. 700 pa lang yung tinakbo niya. Ilagay ko dito sa loob kasi hindi pwede doon sa labas eh. Baka madali ng mga pagkagabi. Ang problema nito ay ayaw mandar. Tulak-tulak ni kuya papunta dito galing doon sa kanila. At tinignan ko kahapon yung ano niya. Ito. Maluwag yung crankshaft niya. Yung nut ng crankshaft. Ayan o. Panggilid. Ayaw umikot yung makina. Kaya ayaw mag-crank kasi nakasabit yung kanyang yung drive piece. Ayan, nakasabit dyan sa ano. Ayaw niyang mag-crank. Hindi talaga siya magka-crank dahil hindi ikot yung makina dahil nakasabit dito yung kanyang drive piece. Ano? So lumuwag. Hindi natin alam kung saan ginawa o ito talagang factory defect. Hindi natin alam to kasi 700 pa lang yung kanyang tinatakbo. No? Hindi naman daw niya pinapagawa pa sa iba yan. So, ang gagawin natin, bubuksan natin at subukan natin kung iikot yung makina niya. Bubuksan natin yan. Tara guys, samahan niyo. Ito na yung kanyang drive piece. Kinain yung ibang bakal, ibang metal. Ito. Kinain niya. Katangan. Umiikot naman yung makina eh. Tignan natin din to. Tignan natin to. Itong kanyang bola. Sikip. Hulog. PCX. Ang bola niya. Stuck up yung ano niya. Hindi mabunot. Pupuliran na naman natin to. Yan. May position din po yung kanyang mga bola, no? Mga play ball niya. Yung ganyan, no? May takip. Pare-pareho pag yung bola niya. Dito yung may takip lahat. Mataas. Pag ganun. Sunod-sunod pag ganun. Ayan. Pag ganun yung bola niya. Lahat ng may takip pag ganun. Paikot. Ano? Ayan po. Ito, mistak yung kanyang mistak ko. Hindi mo po. Pupulirin natin para matanggal. Sana okay na. Sana ito lang ang problema nito.